Hindi mo na kasi. about sa health. Kung ito, sabi dito, sino marunong magbasa? Basta magbasa. Managing your personal hygiene is important not only to look and skin and spread all kinds of infectious diseases. Taking the proper precautions can help you avoid getting sick and passing illnesses on to those around you. Yan.
Naliligo. So sabi dito, kailangan din natin laging malinis yung mga kuko. Ano dapat kailangan gawin? Oo. Brush and floss. Kailangan natin linisin yung ating single toothbrush. Paano nga ba linisan ng ngipin? Yan. Sa taas, sa baba, sa gilid, sa gilid. Yan, pataas, baba. Siyempre, pati yung dila. Dapat i-brush din natin, pati yung bibig natin kasi yan, sabi nito, dapat ang damit pagkatapos ito. Ano yung bata? Katabi. So, pag ito, tatakpan yung yan, comb and clean your kailangan malinis yung 7 to 8. Hindi na papanoorin yung Soldier's Heart. So, gabing-gabi na yun. Alas na. Nagugas na kami dito. Oh, nasa ba? Kumayo kayo at magpakarami kasi nga ilan lang sila. Pero yung mga tao na yung ibang anak ni Noah hindi nakinig. Ang ginawa nila, dito lang tayo sa lugar na to at magtatayo tayo ng malaking tore. Yung aabot hanggang sa langit. Ayan, so ang ginawa nila, hindi sila naniwala sa Panginoon na hindi na ulit magugunaw yung mundo gamit yung technique. Ayan, ginawa nila, nagtayo sila ngayon. At nung nakita ng Panginoon na dahil nagkakaintindihan sila, kaya sila gagawa ng malaking tore. Ginawa ng Panginoon, ginulong ngayon ng Panginoon yung wika nila. So habang gumagawa sila ng tore, halimbawa si Kuya, ano pangalan mo Kuya? Iabot mo nga sa akin yung martilyo. So ang naibigay na, dahil nga si Liam hindi niya naintindihan at iba yung wika niya na, ang naiabot niya, lagare. Kaya hanggang sa nangyari, hindi na nila natapos yung tore. Yung tore na tinatayo nila, tinawag na Babel. Ibig sabihin ng Babel, confusion. Ibig sabihin, dahil doon sa pagtatayo nila ng tore na yun, nagkaiba-iba yung lingwahe nila at hindi sila nagka-intindihan. Okay? Ano ang ibig sabihin na? Sorry, ng Babel. Confusion? Confusion! Tagalog? Ilang araw, ilang gabi, ilan? Tama ba, Mami? Matiwag na kanina mo! Diba? Ayan yung art. Tapos, itong dagat, gugupitin nyo siya. Tapos, ididikit mo siya dito. Ayan. Sa panahon naman, ito. Siya ng baba. Ayan, baba. Tapos, paturo na lang kayo kay teacher. Ito. Sa pang-apat naman, ayan. Itong mga plug, kita nyo yung mga plug na yan, o gupitin nyo yan. Magkakasunod yan. Una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, pang-walo. Didikit nyo siya dito. Ayan, may mga number naman siya. 1, 2, 3, hanggang 8. Tapos, itong tore ng Babel, kukulayan nyo lang siya. Genesis 9, verse 13. I do set my bow, the cloud, benediction, for a token, of a covenant between me and the earth.
token of covenant between him and God. Hoy, ano naman ito ba?